What's up mga dol? Meron naman tayong new project for today. Ang GS Adventure BMW. Mag-install tayo ng bagong KNN high flow air filter. Turuan ko kayo guys kung paano mag-replace nito. Alright! Before tayo mag-start mga dol, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout ni Cedric and J-Wed and ni Nubi J sa Midsalip, Mindanao. Shout out ni Mudha Dol. And pinaka-idol na kong mentor. What's up mentor? Na si Braille Abad. Shout out ni Mudol. And sa mga new subscriber, shout out din sa inyo. Sa mga hindi ko na shout out, isasama ko kayo sa susunod kong video. Abangan niyo lang. So, tara! Start na tayo. Alright, so gagamit tayo nitong star wrench. So first, tatanggalin natin ang upuan. Tanggalin itong mga screw. At dito may screw dito. Huwag yung kalimutan mga dol, mayroong isang screw dito, yung star wrench dito sa banda malapit sa BMW logo. Meron siyang lock dito mga dol, ito connect yung lock niya. Alright, so ito na yung makikita natin. Ito yung air filter cover. So number 3. And the last one. 4 screw. Ito yung air filter cup. And next, air filter. Ayan. Mabog. Ang purpose nitong high flow air filter natin ay para ma-match ating acrophobic muffler. Sticker and air filter. Ito yung air filter. Ito yung acrophobic muffler natin, full X house. Ito yung lower position. Next, the frame.
i-bend lang natin kunti itong cover left and right. Right, kailangan mo lang i-bend tong dalawang cover para hindi madisturbo. So, ang next step natin ay tanggalin natin yung silencer nitong acrophobic natin. Gagamit tayo nitong special tools na die grinder. So, ito yun mga dol, na-remove na natin ang screw ng ating silencer. Ito yung upper. So, it's a keyless bike. Push button. Wow! Oh yeah! What the hell? Kalamis tingin ko eh. Dynamic Pro mode. It's a dynamic Pro mode. So, iti-test drive natin mga dol kung ano ang response ng ating new high flow air filter K&N brand. And yung tinanggalan natin yung tip ng muffler ng ating acrophobic. So tara, let's do this. Woo! Grabe, parang nararamdaman ko na yung performance ng K&N.